mga kababayan ko, himayin natin yung sinabi ni VP Sara dito. Malaman to eh. Sobrang laman nito ha. Painggan nyo ha. Silang sila atake, sige sila, sila atake. Kasi nag ako. nag ako. Give me something concrete that I did something wrong. Correct. Mga kababayan ko, sabi nga, sabi nga ni VP Sara, bigyan nyo ako ng uh, konkreto na sagot kung gumawa ba ako ng mali. Mga kababayan ko, bilang uh, vice president. O, tama sinabi niya, Correct me if I'm wrong, kumali ako ha. And then there's nothing. Wala. Pero tuloy-tuloy pa rin yung atake nila in the hopes that yung lie, the lie that they are peddling that I did something wrong would take stock sa utak ng mga tao. Yan yung sinasabi ko. Alam mo, pagpasensyaan nyo na. Medyo bisaya kasi si VP Sara Duterte, kaya hirap mag-Tagalog. Yung yung sinasabi nila na sinasabi nila na pinapakalat nila na corrupt si Sara. Gagamitin lang ni Sara yung 500 million na yan, itatago lang, kukurapin. Kasi yun ang nila eh. Because wala nga, wala nga, namang transparency doon sa wala nga naman transparency doon sa ano mga kapatid, doon sa pag pag pag, uh, pag, uh, pag uh, paglalaga ng pondo mga kababayan ko. Wala nga naman transparency. Kaya nagihimutok tong iba. Pinalalabas nila sa publiko na hindi tama yun. Dapat kailangan. Ang gobyerno natin dapat meron transparency. Nakikita dapat ng mga kababayan natin ang nilalabas na pera sa gobyerno. Yun ang pinamumuka nilang pinamumuka. Alam mo kasi common na to eh. Ang mga tao, kapag nakarinig ng pera, kapag nakarinig ng pera yan, matik mga kababayan ko, issue. Kahit saan mo dalhin ang uh, pera issue, mga kababayan ko. Kung sabi nga nila, money is the root of evil, mga kababayan ko. Pero para sa akin, money is the source of ano issue din, mga kababayan ko. <laughs> Kaya, pinupukulan nila ng pinupukulan ng issue si BP Sara Duterte. Tuloy natin. Yan yung ginagawa nila. Kaya, Naglabas na kami ng statement uh, ngayon eh. Nagpasalamat na kami kay uh, Congressman Estela Kimbo. Nagpasalamat na kami kay ES. Nagpasalamat na kami kay Secretary Gibo. Nagpasalamat na kami sa mga nagsasalita. Pero sinasabihan namin sila privately, huwag na kayo um, magsalita. Because there is no defending an attack that is meant to run paulit-ulit para para in the end yung yung um, hindi totoo maging totoo sa utak ng mga tao. yun yung sinasabi natin na fake news peddling na sinasabi ni BP Sara Duterte. Ito pa. Inaantay ko hanggang ngayon. Araw-araw tinatanong ko, meron na ba silang na ibigay na papel, meron na ba silang na-file na kaso, meron na ba anything to really show na merong ginawang mali ang Office of the Vice President. oh yan, mga kababayan ko. Tama nga naman ang sinabi ni BP Sara Duterte. Wala pa naman kayo nasasabi, wala naman kayo nadidiga sa amin na gumawa kami ng mali. Wala kayo nasasabi sa amin. And eh, siyempre, labasan nyo kami ng proof, mga kababayan ko. Di ba? wala. Pero tuloy-tuloy pa rin sila. And sabi ni Bibi sa tuloy-tuloy pa rin sila sa kakabanat. Alam mo, hamon ko nga rin. Ako, hamon ko lang to kay Franz Castro. Hamon ko rin to kay Congressman Raul Manuel. Hamon ko to sa mga taong uh, uh, dumidik-dik kay BP Sara Duterte. Maglabas kayo ng ano mga kababayan ko. Maglabas po kayo ng uh, ebidensya, maglabas kayo ng kaso o maglabag, kayo ng kaso na mayroong kurap sa Office of the Vice President, mga kababayan. Oo, oh, di ba? Kung kurap si VP Sara Duterte, eh, babadata natin dito yan, mga kababayan ko. Pero, in fairness, mga kababayan ko, almost one year na silang nakaupo ni Pangulong Bongbong Marcos, wala akong naririnig na katiwalian na ginagawa nila, mga kababayan. Bagko sila pa sumusopla. Sila pa ang sumusopla at sumusupil dito sa nangyayari ngayon. Sila pa ang nangunguna na kumukontra. Sila pa ang nangunguna na bumabalasa doon sa mga doon sa mga nananamantala dito sa ginagawa ng ating gobyerno ngayon, mga kapatid. Now, mga kababayan ko, na masarap i-challenge yung mga congressman na to na maglabas kayo. Tutal naman, pinaparatangan nyo sila. Ginagawan nyo sila ng issue. Sinasabihan nyo ng, uh, sinasabihan nyo ng kung ano-ano pagdating doon sa kanilang uh, confidential fund. Mga kababayan ko. At uh, sinasabihan nyo ng kung ano-ano pangit na salita. Well, ang hamon ko dito at ang hamon ni BP Sara, maglabas kayo ng kaso, maglabas kayo ng uh, katiwalian ng OBP. Mga kapatid, kung ang OBP nga ba at ang uh, Office of the Vice President ay atiwali at walang karapatan na humawak ng uh, confidential fund, mga kababayan ko. Isa pa, sabi dito, hinahanapan uh, hinahanapan muna na si, si, nila si BP Sara ng uh, concrete uh, uh, evidence na korap siya sila pero puro kuda. Alam mo ha, ito. Kung korap si Sara noon pa malalaman niyo na yan. Ito totoo totoo totoo. To, magpakatotoo tayo kung kurap si Sarah, noon pa dapat, mga kababayan ko. Did you know, mga kababayan ko, Dabao City, ayan, na, napina, na, pinamunuan niya, naging mayora siya ng Dabao, mga kababayan ko. Alam niyo ba, sila lang ang siyudad, at uh, sila lang ang, ang city, mga kababayan ko, sa buong Pilipinas na nawalan ng utang. Mga kapatid, opo. City lang ni BP Sara Duterte na pinanghawakan ng tatay niya ang Dabao. Dabao lang ang walang utang binayaran yung bilyon-bilyon na utang ng Dabaw ni Bipi Sara. Ganon kagaling yung uh, pamumuno ni Bipi Sara Duterte. Kaya kung kurap si Sara, mga kababayan ko, noon pa sanang mayor yan, nagpayaman na yan, mga kababayan. Ito lang ha, totoo to. Totoo to. Dabaw City is the only city na walang utang. <laughs> Kaya sabi ko nga sa inyo, wala ako sa kanya, inailagak yung 500 million pesos na confidential fund. Kahit pa hindi pa alam ni BP Sara Duterte, bato-bato sa langit, mga kababayan ko, tamaan magmagalit. Sobra, alam ko, kung kurap si Sara dapat noon pa sa Dabaw. Pero tignan nyo, mga kababayan ko, di ba? Diba? kung ano ginawa niyan sa Dabaw, gagawin din niyan sa Pilipinas, mga kapatid. May intelligence report si BP Sara Duterte na makamakakaliwa kaya paano uh, paano dudurugin ang mga tao. Ganon talaga. 'Di ba? Mga kapatid, ako lang ha. ako lang ah. Marami kasi sa atin dito takot sumugal dito. But uh but yung mga naniniwala sa kanila, we have, we have, BP Sara Duterte got 32 million votes, mga kababayan ko. 32 million votes ang bumoto kay VP Sara Duterte. I know, mga kababayan ko, na yung tsaga ni VP dito. Alam ko yung kanyang uh, pinagpapaguran dito. At kita naman natin, mga kababayan ko, yung kanyang pagsusumikap, hindi lang sa pagsusumikap, mga kapatid, ha, ah, bagkos sa kanya rin uh, ginagawang pagtatrabaho, naikita't naikita rin natin, mga kababayan. Ito yung mga sakripisyo na ginagawa niya para sa bansa natin. Maliit nga lang yung 500 million, versus sa binayaran ni BP Sara nung siya pa ay mayora. Imagine that, mga kababayan ko. Kung doon pa nga lang sa Dabao, pwede na siyang kumita. Barya na lang sa kanya yung 500 million pesos. Mga kababayan, kung kurap talaga si Sara, kung talagang hindi mapagkakatiwalaan si Sara, barya na lang sa kanya yon. Pero mga kababayan, ano nangyari? Mga kapatid, ano nangyari mga kababayan ko? Mismong si BP Sara pa nagsabi sa sosa sa media, ang Dabao, wala ng utang. Because walang utang ang walang kurap. So yung 500 million pesos mga kababayan ko, barya na lang sa kanya yan. Mga kapatid, kaya yung mga nagsasabi niyan, takot na takot lang ngayon na ayaw na ayaw na ayaw nila. Mga kababayan ko, ayaw na ayaw nilang, ayaw na ayaw nilang mabigyan si BP sarang ng confidential fund. Kasi mga kababayan ko, gagamitin sa surveillance and intelligence talaga yan. Mga kababayan ko, that's it. Kaya sila, takot na takot na harapin si sa